Magandang hapon mga kastudyo. Dahil ngayon ay araw ng Sabado, so wala tayong pasok. So maggalagala tayo mga kastudyo. Magala tayo. So medyo maganda ang ating panahon ngayon. Okay. Muna. So itong building na ito ay isa sa mga pinakakilalang paaralan dito sa Cebu City. So, tawag natin ito nga ito tinatawag na San Jose University of San Jose Ritolicas. So, ito yung building ng isang private school dito sa Cebu City. So, tinatawag na University of San Jose Ritolicas. Isa ito sa mga kilalang university dito sa Cebu. So, ito naman yung bagong park na ginagawa sa Cebu City government dito sa Cebu. Dati ito ay tinatawag na Freedom Park. So, dito na lugar ay nagtitinda yung mga vendors natin ng mga bulaklak. Tapos, pinag-demolish nila at ginawa ito nila ng bagong pasyalan. So, ito yung obelisk na bagong lang tinayo dito. At ito namang banda yung isa sa pinakakilala na paaralan na dito sa Cebu na USGR. Yan, University of San Jose Ritolicas. So isa ito sa pinakalumang universidad dito sa Cebu City. Yan. At dito namang banda ay isa sa mga kilala pinakalumang public market dito. Doon, pinakalumang public market dito sa Cebu City na tinatawag natin na Carbon Public Market. So, pupunta tayo doon sa Carbon Public Market. Okay, let's go! Yun, ang ganda pala. Ganda pala ito. Ito yung bago nilang parky sa Cebu City, Freedom Park. Yun. Yun, ito yung bagong park nila. Oh, 'di ba? Ganda. Yeah. Yun. So, mayroon silang sinula dito na okay, so ano to? Carbon Public Market. As we officially restores Freedom Park, we also enjoin the entire Carbon community to nurture this tree of unity. So maganda yung yung essence, unity, tree of unity. Those Cebu to World Development Incorporated award this marker to Freedom Traders Multipurpose Cooperative as caretaker of this Narap tree on the 28th day of October in the year of the Lord 2022. So may this tree grow in love and blossom in the search of responsibility to a better carbon and better Cebu. So given in the presence of Honorable Michael Rama, Mayor of Cebu City. Okay.
So maganda, no? Nara tree is our national tree. So kailangan din nilang i-preserve yung kagandahan sa ating carbon public market. Tree of Unity. Ito. So, 'di ba? Sobrang ganda. Oh, malinis, sobrang linis na. Dati, ano ito dati is tindahan ng mga bulaklak dati. So, sobrang sikip dati dito kasi dito nagtitinda yung ating mga kaibigan, so, na mga negosyante. So, nagtitinda sila ng mga bulaklak dito sa Freedom Park. So ngayon, ginawa nila na ito na pasyalan. Kunting pasyalan. Ito, yon. Sobrang ganda na dito sa Cebu. So, ngayon naman, punta tayo doon sa public market. Mga kastodyo. So, ito yung carbon na kailangan nilang i-advertise na market. Ito yung mga tao na gagawa ng Christmas light para sa darating na Pasko ngayong araw ng this coming December 25. So, nag-install na sila ng lights. Yan mga kastudyo. Ito. Oh, sobrang taas pa. Yan. Kastudyo. So, pasok tayo dito mga kastudyo. Hindi pa ako kasi dati hindi pa ako nakapasok dito. First time ko lang nakapasok dito sila. Yan. Ito yung ano nila, wheat market. Ito yung ano nila mga kastudyo, wheat market mga kastudyo. Yan. Bossing kasi dapat ilang larangan di. Larangan. Larangan? Oo. Mga larang. Ano siya, butag na siya, nilarang butag. Sa dapit. Dry. Abot ay mga nariling singilo. Anan niya. Luan na. Sige, thank you. Harap mo.
Unsa na si ate? Yampaw, kaya. Nay mga larang diri ba kasi? Lara Larang. ba kasi? Nilarang ka. Down ra. Akadlaw na. Asa na ate? Ate? Ah. Ana mga bakasi kadlaw na no? Ay, kung makasi pa nagsara magluto. Ay tag sa di ay. Nagsara makapaglalaro. Dili man lang magluto. Lami daw do. Ha? Lami daw ang mga larang daw diri. Oh. Mhm. So, ito yung carbon bagsakan. Carbon bagsakan mga ka-studio. Maganda sana pag mag-vlog dito during tuwing gabi kasi may maraming mga kainan dito mga ka-studio. Babalik tayo dito mo. Ah, ito naman yung park. Yung ganda. Ano to? Oh, dati nakapunta ako parang Davao. Para siyang Davao yung yung design. Tapos ano lang, Santo Niño yung design, yung nasa itaas yun. Malaking senior Santo Niño. Maganda Sobrang ganda dito sa Cebu. Yun. Ang ganda naman. Ano to? Parang chapel. Saan tawag dito? Chapel? Ano dito? May sila pinag-construct. Ito yaman yung bridge yung bagong na itinayo sa Cebu City to Cordova yun yung bridge na itinayo sa panahon ni Tatay Digong. Ayun, ang ganda. Ano to, sobrang ganda dito. Yun. Sobrang laki na senior Santo Niño. Ano dito? Yun. Parang siyang parang siya, parang chapel. Kunting chapel. May mga upuan din. At doon. May upuan. May mga bata rin, Mga bata rin ito. Sobrang ganda dito mga cast. Dito. Municipal yung parang yung tawag senior citizens park dito.
Yun. Ano pa dito? Park. Yun. Mga ka-studio. Ano, dito tayo dadaan. Yun. Tawag pala dito is ano, Senior Citizens Park. Okay. Yun. Senior Citizens Park. Mga ka-studio. Citizens Park. Ito palang tawag nila dito. Yun. Yung sobrang laki mga ka-studio ni ano, Senior Santo Niño. Maganda yung ano nila, chapel dito. Magandang pagkagawa. Meron ding ano? Ganda, no? Sobrang ganda po talaga. Sobrang ganda po talaga dito mga ka-studio. May ano pa ito, may mga bata po pala dito. Say hi ate. Yon mga ka-studio, sa mga ate. Hello po. Anong tawag dito? Senior Citizens Park? Yes, sir. Oh, sobrang ganda, no? Yun mga ka-studio, yung mga bata dito, oh. Ano sila, nag-TikTok sila dito. Ano, paki-like lang po ate sa Cebu Vlog Studio. Sa vlog po. Sige, thank you po. Bye-bye. Ingat po kayo. Ito naman mga ka-studio, ito yung bagong tulay na itinayo dito sa Cebu sa panahon ni Tatay Digong. So, isa ito sa pinakamataas na tulay dito sa Cebu City. Yon. Galing sa Cebu City papunta doon sa Cordoba. Doon ba yung island doon sa Mactan, yung island sa Mactan. Doon. At ito naman yung ano, yung pair ono dito sa Cebu. Ito. Diba sobrang ang ganda pala sa paligid pag ano, yung sobrang peaceful, walang gulo. Yon. Ganda. Matutuwa ka talaga kasi mga tao din ano, may nangingisda yon si tatay. Nangingisda si tatay. Yun. Mga isda siguro may maraming pa na yung si tatay. Yun, mayroon ano nagbabaruto doon, no? Yun, 'di ba? Sobrang ganda dito mga ka-studio. Yun. May ano din, may foreigner din dito na kumukuha ng picture. Siguro ano ito, mga Chinese or Japanese or ano ba to? Korean. Yun, sobrang ganda yung mga magnobia, mga ka-studio. Yun, sobrang ganda talaga mga ka-studio. Ito yung sinasabi ko kanina na bagong tulay na itinayo ni Tatay Digong Duterte dito mga ka-studio. Yun. Okay, mamaya pupunta tayo doon sa sinasabi ko kanina sa Plaza Independencia. Okay, tara na, let's go. Okay, dito naman mga ka-studio. Ito yung building na tinatawag nating Port of Cebu, Malacañang sa Subo. Okay, Malacañang sa Subo. Dito nag-uupay na dati si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo dito. So, Malacañang sa Subo. So, ito ay pinag-repair nila dahil sa Subo. Dahil sa mayroong nasisira, mayroong nasisirang party dito dahil sa lindol noong
I think that's 2017 yata, 2017. Yung pinakamalakas na lindol dito sa Cebu. Kaya maraming party dito na nara. Kaya ano nila, pinag nila ito kung Malacanang Hazard. So ngayon mga ka-studio, dito na tayo sa Plaza Independencia. Yun. Ito ay tinatawag nila na Fort San Pedro. Fort San Pedro. Dati daw dito is kampo daw ng mga sundalo nung unang panahon kasi may yung nakikita niyo sa banda yan. Yan. Daw yan? Dati pa yan, canyon dati na ginagamit sa mga Spaniard doing